Hi guys, I'm Roy. Sa video ito, pag-uusapan natin yung Bosch GST 700. Siya kung bakit ayun po yung nire-recommend ko kapag bago pa lang tayo sa woodworking. So, let's start! So, ito pong ating Bosch GST 700. So, ito po yung ating jigsaw. Ito po siya. So, bakit po ito yung nire-recommend ko? For starters. Unang-una po, ito po, hindi po ito nakakatakot. Hindi po katulad ng circular saw. Yung circular saw po, pag nag-kickback po yun, medyo malaki-laki po yung damage kapag po sa inyo tumama. Ito po hindi. Siguro, masusugatan lang kayo. Wala pong mapuputol sa inyo kapag ito po yung gamit nyo. Kung sa circular saw meron, kailangan nyo po ng 1 hour later. tatag. Tatag ng loob, no? So, kailangan, ganun po. Pag gumamit kayo ng circular saw, kasi, ano po yun, kailangan nyo talaga siyang hawakan ng mabuti, tapos kailangan nyo talaga mag-focus. Hindi na ko po sinasabing hindi nyo kailangan mag-focus dito sa ating jigsaw, pero, mas mali po yung chance na masusugatan kayo dito. Take note, masusugatan lang po. Hindi po kayong mapuputulan. Hindi ko po alam kung may naputulan na ba ng daliri dito. Masusugatan po. Unang-una po, hindi po to intimidating. Yan na nga, diba? Hindi siya masyadong malakas. Pangalawa po, hindi po siya ganun kaingay. Hindi po katulad ng circular saw. Kapag po ito, ginamit nyo, set nyo lang po sa 0, hindi po ganun kaingay yung pagkain niya or pagkakat niya. Ang downside lang po dito is, mahirapan po kayong mag-cut ng straight. So, para pong naglalagari kayo dito. Mahirapan po kayong maglagari ng straight. Pero pwede po kayong mag-curves. Halimbawa po yung mga projects nyo. Speaker box. Yan. Ito po ang masasuggest ko sa inyo. Pwede po kayong gumawa ng mga cabinets dito. Kung kilala nyo po si D.A. Santos, yung babae po na gumagawa ng mga cabinets, ito lang po yung ginagamit niya. Jigsaw lang. Pero nakakabuo po siya ng mga magagandang cabinets. Pwede nyo pong i-check yung kanyang YouTube channel, D.A. Santos. Search nyo lang po yan. Basta po babae na woodworker po siya or cabinet maker. So, ayun lang po yung ginagamit niya. Marami na po siya nabubuo. Isa pa po, hindi po ito ganun kamahal. Ating circular saw is mga nasa 4,300. Ito po, mga nasa 3,000. 3,100 yung ganito pong model, yung pinaka mahal na nakita ko. More or less po mga ganun. So dito po sa ating jigsaw, yung blades po nito, nagkakahalaga siya ng mga 100 plus isa. Kadalasan po yun per pack, meron po tig 350, tig mga more or less 500. Siyempre, depende po sa ganda or sa quality ng blade. Pero Bosch po yun 350 po, 5 pieces na siya. So ganito po yung blade niya. Yan. Ito po yung mga tig 500, more or less mga ganon. Mas mura po ito. Pero ito po, nababali po ito kapag po nagkamali kayo ng twist, pag nasobrahan po kayo sa twist ng jigsaw, nababali po siya. Yung ating circular saw blades naman po, mga nasa 500 po yun, 500, 600, isang blade. Pero sa tingin ko po, mas tumatagal yung circular saw blades kaysa sa isang piraso po nito. Pero syempre, marami po ito so marami po siguro kayong magagawa dito. Kaya po, personally, hindi po kami gumamit ng jigsaw. Dumiretso po kami sa circular saw. Kasi medyo, alam niyo po yun, matikas Alam ko na po kung ano yung gusto ko. So, parang, alam ko na ididiretso ko po ito, woodworking, or ito na po yung magiging business ko. Pero kung nagsisimula pa lang po kayo, or medyo half-hearted pa po kayo sa woodworking, ito po, jigsaw ang unahin niyo. So, punta po tayo sa mga features niya. Ito po yung ating GST 700. Hindi ko na po ito papaandarin kasi anong oras na ba dito sa amin? Alas 9 na po yata ng gabi. Alas 9 na ng gabi. So medyo maingay na. Baka po tayo mapagalitan ng ating kapitbahay. So ang mga kasama po na itong ating GST 700 ito po, blade guard. Yan. Kasi tumatalsik po yung mga, syempre, chips niya. Tsaka meron po siyang kasamang T111C. So ito po, basic for wood. So, hindi po siya ganun ka-fine. Pero pwede na, kasi matalas pa naman po ito sa umpisa. Reminders lang po wag po kagad kayong bibili ng mga blades. Diba, kung sa circular saw, mga blades nila, puro linya po muna. Pero dito po sa jigsaw, mas maganda po, meron na po kayong spare. Depende po kasi doon sa paggagamitan nyo kung fine or hindi. May iba-iba pong mga klase silang blades Ang masasuggest ko po sa inyo na blade is ito pong T101B. Ayan po yung clean cut ng Bosch na dito po pang jigsaw.
So parang ano po siya masasabi natin all around. Hindi po siya ganun ka aggressive, hindi rin naman po siya ganun ka fine. Yung pwede na cuts. So clean cut na po ito, pero mahihirapan po kayo dito sa mga curves. Hindi po siya yung as in pabilog na biglang liko, hindi po ito pwede. Medyo kailangan suabe. Yan. So, hindi nyo po ito pwedeng dalhin sa biglang liko. Yan. Dito po, paano po ba natin ikinakabit yung ating mga blades? Dito po sa model na ito, clip na lang po siya. Kiniklip na lang po siya. Ito po yung T-shank na tinatawag. Lalagay lang po natin siya dyan. Yan. Tapos maglalak na po yun. Yun na. Hindi nyo na po ito pwedeng tatanggalin natin. Wala na. Nakalak na po yan. So, paano po natin siya tatanggalin? Ito po, hihilahin lang po natin siya ulit pabalik. Yan. Diba? Hindi po ito katulad ng ibang mga jigsaw na kailangan nyo pa po ng allen wrench. Dito po, yun na, i-clip nyo na lang. So, lagi po siyang true dapat dito. So, kung hindi po siya true, adjust nyo na lang po. Saan po ba siya ina-adjust? Dito po siya ina-adjust. So, ito. Yan, bago pa, tatanggalin na natin para po makita mo. Ito, pwede po siya tanggalin dito. Yan. Para po kung gusto nyo naka 90 degrees, yan, dito po nyo po siya 90 degrees. Ito. So, gusto nyo po ang inyong pag-cut naka 90 degrees na ganyan. Tapos, ibabalik nyo lang po siya. Yan. So, yan. 45 pala po yung kanina. 45 pala. Ito po 90 degrees. Yan. So, babalik natin siya for... Yan. So, dito po meron po siyang parang pendulum. Ano pong ibig sabihin nun? Yung parang gumaganon-ganon yung pendulum. Ano po? Dito po, kapag po ito, yan, nakaset po ito sa 0. May 0 po yan. Ang mangyayari po dito, yung blade nyo, straight lang na ganon. Pero kapag po nilakasan nyo siya, or sa 3, ang nangyari po sa kanya, para na po siya pendulum. So, saan naman po natin yan ginagamit? Ito po, nagsaset po natin siya sa 0 kung ang gusto po nating cuts ay straight. Kung alam po magkakat kayo ng straight boards, ito po maganda naka-0. Saan po ba natin siya ginagamit? Ito pong pendulum niya, ginagamit po ito kapag mga rapid na cuts or nagmamadali kayo. Hindi nyo po ito pwedeng gamitin sa mga precision cuts kasi medyo magalaw po ito. Hindi nyo rin po ito pwedeng gamitin kapag yung liliko kayo kasi masisira po yung blade nyo, baka po mabalik. Pag po straight lang, tapos gusto nyo lang siyang pasadahan, ilagay nyo po sa 3. Mas malaki po kasi yung makakain niya doon sa inyong piece or doon sa ikakat nyo. So kung gusto nyo po ng medyo biglang liko, yan, dito nyo po sa 0 ilalagay. Bigla po siyang, pwede nyo po siyang gano'n Pero syempre, depende po yan sa blade ulit, ha? So, saan po yung 0 naman? Kapag po 0 ang ating settings, ito po yung mga precision cuts na. Ito na po yung ikakat nyo na talaga yung mismong line. Dito po kasi sa 3, medyo malayo-layo po kayo dito sa line Ito po, kailangan po nasa line na kayo para mas maganda po yung feel nyo. So dito po sa ating video, diniscuss na po natin yung pinagkaiba po neto dun sa fade. Yung vibration po neto, again, hindi po ganun kalakas. Pwede po kayo magtrabaho dito ng pangmatagalan. Hindi po kayo mangangawit or alam niyo po yun, yung parang nanginginig yung inyong kamay. Okay na okay po ito for pangmatagalan. Ito po kung medyo mahaba or madami ang inyong ikakat, pwede nyo po itong i-lock. Kasi meron po itong lock. So, ito po pipindutin nyo lang. Ito. Tapos lock. Yan. Nakalock na to. Isa pa po sa feature nito, pwede nyo pong bagalan yung downward motion ng inyong blade. So, dun po sa ilalim niya. Yan. Meron po siyang settings. Yan. Pwede nyo po siyang lakasan. Pwede nyo po siyang hinaan. Again po, pwede po ito dun sa mga biglang liko. Yan. Ano po ang kanyang mga features? Ano po yung mga questions natin dito na kadalasan? Gano'ng kahaba ang pwede netong ikat? Dito po sa video natin, tinesting po natin siya. Yung mga nagagawa po ng jigsaw. Dito po sa ating video na to, papakita ko na po yung mga features netong mismong model. Pero yung size po na pwede po netong cut or makat
So, pag ito po meron ganito, is mga 2 inches. Yan. Pero, kapag po kasi saktong 2 inches, hindi niya po pala yun makakat, ano. So, ang kadalasan po niya is 1 3/4. Kasi gano'n naman po yung ating size ng mga kahoy. So, undersize po siya. Pero kapag 2x2s, kaya po niyang i-cut. Pero meron po kayong mabibili na mahaba na blades. So, pwede po kayong makapag-cut ng mga saktong 2 kapag po mahaba. Kaso kapag naman po mahaba yung mga blades na bibili nyo, medyo delikado lang. Pero, syempre, practice lang po. At saka safety first. So, safety tips naman po tayo dito sa ating jigsaw. Ito pong jigsaw, katulad din po ito ng circular saw. Kailangan po nakalayo muna yung blade nyo pag inon nyo. Kasi kapag po ito nakadikit po sa inyong piece, tatalon po yan. Madidisgrasya po kayo dyan. Dito po kayo masusugatan. Kailangan po pag mag-jigsaw kayo, yung inyong pong piece kailangan supported. Ayaw po natin na yung piece natin medyo malalaglag or malalaglag. Kailangan po supported siya. Kailangan po pag nakat natin siya, wala pong babagsak. Kung meron man pong babagsak, maliliit lang po ng mga pieces. Huwag po yung sobrang lalaki naman. Kasi baka po pag nabagsak siya, tumama po sa paa nyo or bigla pong yung inyong plywood gumanon. So, ayaw po nating mangyari yun. So, again po, meron po tayong video dyan sa ating kung paano gumamit ng ating jigsaw. Yan. Yan po. So, if ever po na meron kayong questions, suggestions, or any other comments ano po, regarding dito sa ating video, comment nyo lang po sa baba at try po natin silang sagutin. So, yun lang po. Thank you!